Hi guys! Dahil bago tayong ligo, pero nalagigit ako mag-vlog tayo. Explain yan. So, I have, mabigat pala to. I have this, my new parcel. Ay, hindi pala to sa akin. Ano lang ako. Parcel to ni ate, and then we will unbox this. Kasi, pampaganda daw yung laman nito eh. So, dahil feeling maganda tayo and we want to benefit this pampaganda, let's have this and let's start unboxing it. So, Dobby? Oops! Ayan, Dobby. Wow lang po. Ayan po. Okay. We will open it. You know what, guys? Alam nyo, nag-order kami ng ganito kasi nga, we're planning to, you know? I can't say. Magpapaputi kami. Ayan na. Tagalog na lang tayo, Becky. Ang hirap mag-English. Oh, bigat nito. My goodness. I think this is 25 kilos. Joke. Sinungaling. 10 kilos. Ayan. Aray, ang bigat nga talaga. Dapat ganito yung pinangahampas sa mga cheater. Ay, joke lang. Ayan. So, ang ganda ng pagka-ano nila ha. Pagka-pack nila. Super Nabaligtad ang bus. Okay. Nahulog. Ayan, so guys, you know naman yung secret ko, bakit ang puti ko? Ito po yung sekreto ko, kaya po, kung gusto nyo pong umorder, dumating na yung mga stocks namin, umorder na po kayo. This is only $250. Ay, 200. Magkano nga ito, te? Nahulog. $250? Nabaligtad ganun. Likado ba yun? Natakot mga tao. Yung set nito is Kasama ko. 250 na lang for you kasi guys, oh my goodness. Ano naman yung ko? Papatong ko. Kaya, ito yung ginagamit ko pampaputi. Mahulog na. Ano ba yan? Oh, ang ganda naman ng pagkapak nila. Parang ayaw nila pubukas. Joke na. Lasing daw, te. Ganyan, yan. This is a glutamine C soap. Dukit ang mata niya pula. Yun daw. Let's see. Hala! Oh my goodness, damage has been done. Oh my goodness. Already damaged. It's okay. I'm gonna use that one. I thought it was pink. Orange pala to. Yan na! Oh my goodness, ba't ang liliit nito? Liliit itong isa. Naubusan siguro sila ng Let's see. Yung ginagamit ko pampaputi, guys. Mag-order na din kayo. Ito talaga yung gagamitin ko. Ito yung ko. Bakit maliit? Taksin ko isa. Ito yung ginagamit ko, guys, pag nagpapaputi ako. Yung isa pink yun eh. Thank you for watching. I hope you like this video. At sa mga gustong umorder at gustong maging ganito yung kulay ninyo. Dati ako negra, guys. Anong kuha niya ng yellow? Ano yan siya? I-check ko gani. Ano siya? Tomato o? Kojic ito. Thank you, guys. Thank you for watching. Bye. God bless you, Essa. Shoutout nga pala kay Maria Juana. Bye.